Start. So, good afternoon guys. Good afternoon Paul. Yun. So, nakuha ka partner din sa virtual classroom. So, ito topic natin, polynomials. So, before tayo mag-dive sa polynomials, natin i-tackle na with terms. So, sa terms, muna akong book na ginagamit. College Algebra and Trigonometry Lewis Lighthood version low price edition. So nani siya green at nani siya blue. So nani siya green version. So before ta mo tackle, magna ko isulat nga algebraic expression. So for example gani, so sa inyo nga guys, ako i-define ang isa ni siya. So kani, ano itong ginatawag na constant. Kani, itong ginatawag na variables. Itong lesson ko kahapon, kani, itong ginatawag na exponent. So ano siya ang kaning whole, kani siya nga whole nga expression, tawag ni algebraic expression. Yes. Sir, unsa may kung kanina sir? Kung ganila, for example, may pack 6x. So kani siya, tawag gani kung kanila term. So, kanina algebraic expression na siya ay 3 terms. So, isa ng term, kani, dahil gudong nasilalam sa yuta. Dahil ko siya, yun. Worms ko siya. Worms. So, ano? So, karon kani siya expression. Tawagin niya polynomial. Algebraic expression, tawag ba niya polynomial? Spelling sir, polynomial. Mas ayos yun na kay kauban kapag nag-klase ka. Okay, pinakorek ka. Tao na, nag-correct sa kuha, pero pag mas yan, hindi. Okay, ba't yung spelling? Sir, nakapakutan na. Yes, Paul? Di ba pag polynomial meaning many terms, how about ang isa lang ka term o two terms? Kasi pangalan. Gusto mo lang siya? Ay! Sorry. So, ang polynomial, tama. Polynomial, pansinin niyo. Ano siya? Ano siya terms. So, kung isa lang ka term, so may ka ng Greek letter, wala siya? Greek word? One. English ang one. Ay, ganun. So, Greek sa one, ganit. Mono. Mono! So, dahil po itong one. Ha? Oto. Mono. O, isa lang siya. So, ang atong poly, kasabot na naghan sa Greek alphabet letters. So, many. So, kung isa lang ka term, tawag na niya monomial. Unuha, binomial, or daghan na, polynomial. Karon, dapat na siya degree. Hindi kinatawag na degree. Kung iyahang, masabot lang sa degree, kay, dahil ba itong pagkaon sa loob, pedigree mo ito, pero ang degree din sa polynomial, aside sa pagkaon sa loob, kaya ang iyahang power. Tama pa kong example. So, kung ang, for example, ganin, ang iyahang power kay second power, so na siya? First degree, second degree, so na? So, niya, tawag na niya? Second degree. Second degree. So, ano siya? Second degree. So, sa polynomial guys, ang exponent niya, muna siya ang indication sa iyang degree. Yes, example. Sir, isa lang po naka-variable. What if duha sila
What if duha siya in x and y? So tawag na. In natin kung example. Well, that's our body. Wala, x squared. What about the y to the squared pag yun? Kilala ka ng degree niya. Isulat ka lang. For example, x is x squared pagkaman napag-iana. No. Duha ka variable, isa pa ka variable, y. X Plus squared, y? no. Sa isa lang ka term, duha ka variable. Sa isang term, X, y. X squared, y squared. okay. Yeah. So, kung nga guys, kung nga siya, multi-variable, imo lang isam up ang duha ka exponent power niya. So, kato kay ma-exponent rule nga kung mag-add ka. So, i-add lang to nimo, then mo na siya. Anyway, terminology lang na siya. So, dili ka na siya big deal igayo. Ang big deal ang operations. Questions? Question dyan. Ako, malaki question. Question. So, ayos kayo, interactive at ang klase, di ba, kayo na So, magsulat ko example. So, pwede nyo i-pause ang video. Yan, copy muna. Or, nalang ko isulat. Sa karon, nalang ko isulat. Para murag true. Ako i-restore niya siya. I-pause na yung video. Niya. I-pause na yung video. Niya. Sulat naman. So, ito siya ang polynomials. So, manyang ako yung properties of polynomials. So, ano siya ang property niya? Ax plus bx is equal to a plus b x ax minus bx is equal to a minus x. Kasi yung mga mo lang dyan. Plus This time ako sa listed. This time ako sa listed. ha? Ay, sensor ba? Isang dyan, nakakiyok doon. Ano ba chat-chat dyan? Good. Ayaw. Ano mo siya ganyan? Wow, ano nila day? Gerald understand. Ako lang matanaw kayo, encourage me. Pwede ko ucap na. Pwede kang chat, hindi. Pwede ko ucap. Reply. Experts mix Apple na kuhan sa mga pang-consulta. Ano ba yan? Kaya lang dali. Karami. Kaya hindi ka sabot niya. So guys, example. So, ano yung properties sa polynomials? So, for example, may polynomial na, for example, consider lang si A yung B as constant, as variables, x kay constant. So, natin itawag na distributive property. So, distribute na to ang variables sa constant. So, kung i-distribute mo yung siya balik, yun yun, tagsa-tagsaan, pwede mo sila. So, A times x, ax, b times x, plus bx. So, kung may negative ang sign, minus, negative
ibang sign. So, distribute mo siya ax, then bx. Kung daghan mo sila, so distribute mo siya dagsa-dagsa. So, first example, ano siya? Addition of polynomials. Spelling addition. Addition of polynomials. So, isa rule na yun sa addition of polynomials. So, same power lang ang imuhang ma-add. Same power lang. For example, ingani, a plus a. Dara lagi ka kutog. Kung ingani siya, a plus a square, pwede na. Kaya duha man sila kabog a square, hindi mo siya 2a square. So yung ano lang yung logic, di ba? So nag-thumbs up sa example. Thumbs up ka dyan, thumbs. Double thumbs mo. Okay. So muna ang rule. So kung sir, what if ingani sir? Ingani na. So kung ingani siya, dili rin kita kuto. Pwede naman siya rearrange. Pero sa addition, ang arrangement, hindi naman siya nag-matter. Nag-matter ang yung effort yun sa pag-study. Hindi siya nag-matter ang arrangement. Siguro, aesthetic-wise, nindot siya tanahon. Pwede. Pero i-calculate mo siya, same value rin ito. Kung ako yung, sa kong opinion lang, in my opinion, hindi nag-matter ang arrangement. So, addition of polynomials, example. 8x squared plus 5x plus 2x squared minus 4x. So, ang kanina technique, ano siyang binatawag na combining like terms technique. So, i-combine lang yung same terms nila. For example, pareho sila o terms ni 8x squared o kani. Pareho sila o variable plus exponent. Pwede nung sila i-combine. Carry on ang ilahang